Paano gumawa ng account sa eGov PH app? Hi everyone, my name is Bea. Gumagawa po ako ng iba't ibang tutorial na pwedeng mapakinabangan ng mga manunood ng video dito sa aking channel. Like this one. Ang eGov PH app o eGovernment Philippines ay isang mobile application na naglalayon na padaliin ang access natin sa mga serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno. Sa app na ito, pwede natin makita ang ating National ID, PRC ID, Senior Citizen ID, at OFW ID. Nandito din ang SSS, Pag-ibig, PhilHealth, Vaccine Certificate, at iba pa. So narito ang step-by-step -step na paggawa ng account sa e PH. Una, maghanda ka ng isang valid ID. Mas maganda kung National ID ang gagamitin mo. Kung wala ka pang National ID card, heto po ang mga valid ID na pwede mong gamitin. I-download sa iyong cellphone ang eGovPH app. Pag na-download mo na, i-open ang eGovPH app na na-download mo at pindutin ang sign up. Ilagay ang iyong pangalan at email address and click create new account. Tapos, may matatanggap kang OTP o one-time PIN sa iyong email. Minsan po, inaabot ng 3 minutes bago ma-receive ang OTP or i-check mo ang spam folder ng email mo, baka nandun napunta yung OTP. Tapos, i mo ang OTP na na-receive mo. Then, ilagay ang iyong cellphone number at may ma-receive ka uli na OTP sa cellphone mo. Tapos, ita-type mo lang uli ang OTP na, na ma-receive mo sa iyong cellphone number. Next is mag-create ka ng MPIN. Gagawa ka ng PIN mo na magsisilbing password mo sa eGov PH app. Dapat hindi mo ito makalimutan. Tapos lalabas na ang homepage ng eGov PH account mo. Kailangan mong i-verify ang iyong eGov account para ma-access mo ang mga service ng mga ahensya ng gobyerno na nasa eGov PH app. So, after mo maklik ang verify now, itype mo ang mga personal mong information and ang iyong address. If my PhilSys ID o national ID ka na, iklik mo itong scan PhilSys QR code at scan mo ang QR code ng national ID mo gamit ang camera ng cellphone mo. Tapos, kusa ng lalabas ang mga personal information mo. Pag ng lumabas yung mga information mo dyan, click Next. Pero kung hindi PhilSys ID yung gamit mo, kailangan mong i-type isa-isa yung mga information na kailangan dito sa paggawa ng account. Next step ay Live Selfie. Ganito dapat ang selfie, malinaw at walang nakaharang sa iyong mukha. Kapag hindi ka satisfied sa picture mo, pwede mo i-click ang Retake Photo. Pag okay naman ang selfie mo, click Yes, I am happy sana all happy. Tapos kapag okay na, congratulations ang lalabas na message sa screen, kapag successful ang verification mo. Pero kapag failed verification ang lumabas, baka may mali sa mga information na nailagay mo or kailangan mo mag-submit ng valid ID. Usually nangyayari ito sa mga wala pang national ID o ePhil ID. Pwede mo i-click yung check information again para tingnan if may mali sa information na nailagay mo. Or kung tama naman lahat ng information na nailagay mo, i-click mo lang ang valid ID na meron ka dito sa listahan. And then tap submit a valid ID. Kailangan picturean yung valid ID mo, then click save and confirm. Wait for 7 days para ma-verify ang account mo. Pag verified na ang account mo, i-click mo itong mobilog sa gitna ng eGov PH app para makita ang digital national ID mo. Take note na hindi lahat ng may national ID card o e ID ay may digital national ID na. If hindi national ID ang ginamit mong ID sa verification ng eGov account, yung ID na ginamit mo ang lalabas dito sa mobile wallet. Gaya nitong sa tatay ko, senior citizen ID ang ginamit niya, so senior ID ang nasa eGov PH niya. Kapag meron ka ng account sa EGOV, pwede mo nang i-access anytime, anywhere ang iyong digital national ID. Likod at harap po ng national ID, nandito po sa EGOV PH app. I-click nyo lang yung enlarge ID back of ID or front of ID. Meron din itong offline mode so kahit wala kang data, maa-access mo ang iyong digital national ID using eGov PH account. Pero kung paano gawin yan, I will save that for the next video. Pwede pong magbago ang mga information na ito. Depende po sa mga gagawing update ng eGov PH app. Para malaman ang mga latest update tungkol sa eGov PH app at iba pang serbisyo ng gobyerno, pwede po natin i-follow ang official Facebook page ng eGov PH. Maraming salamat for watching and stay safe.